kamusta po kayong lahat? Sa mga hindi pa po nakakilala sa akin, ako po si Ate Laila ng Bicolano, Waraynon. Kung mahilig po kayo sa halaman at mahilig po kayo mag-plant hunting, pakishare naman po ang video nito. Higit sa lahat, huwag po sana natin kalimutan paki-like, share, and subscribe ang aking YouTube channel, Bicolano, Waraynon, at paki-click na rin po ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. Samahan niyo po ako ngayon sa ating bagong tuklas na garden at tiyak na maiibigan ninyo ang kanilang magagandang halaman at syempre ang mga presyuhan sa James Garden. James Garden. Ito guys, para hindi kayo maligaw sa pagpunta rito, itong way na to, en-road na. Dito sa kabila, Calax. Itong way naman po na to, silang poblasyon. Itong way na to, Munting Ilog. Munting Ilog, silang poblasyon. Silang poblasyon. Tapos, ang pinaka ano nila, ayan, may nagtitinda rito ng prutas. Ayan. Yung tindahan, tapos ito po yung garden nila. Salamat po. Kaya lang kasi yung gate namin yung open. Kaya ina-develop namin ang pinti ngayon. Binuksan na namin. Greenhouse lang kami nun. Yan. Oo, magkano yung budget ng talisay? Mukhang budget meal yan eh. Yan ma'am, 800. Ah, So meron kami 800. ditong 500 man. Ito guys, so nakakatuwa naman ang giant pitonia nila. 150 lang po to. Ayan. Ate, dito sa taas mo, magkano tong mga 400 mo. aglonema variety? Iba-iba siya, no? Pink mo po. Iba-iba ang mga variety nito eh, nakikita ko. May boxer. Ay, ito ba? Ipit naman ba? Pero pag nandito, nakalagay, Ano yan? Ano? Pink ang globe. Ano bang pangalan yan? Bigroy? oh, Big Roy. Bigroy, oh. 200 ma'am? Ay, ito 200. Aba, pwede na. Kung sa presyo 200. Ito lahat po ba ng mga nakapat Ay, na hindi to? ma'am, ito yung mga nasa 120, 150 na. Oh, wow. Oy, ang ganda ng lalagyan mo, kuya. 120. Ito nga 100 na. Parang paso na lang. Sa totoo lang, parang pasuna lang naman din ang binili nyo eh, di ba? Ito nga 100. Oh, ito 100. Ang ganda naman. Yung kanilang mga pink, aglonema. Ayan po, kung makikita ninyo. 100. Tignan nyo naman ang mga pot. Ang gaganda. Di ba po? Parang pasuna lang din ang binayaran. Nakakatuwa naman. Kuya, dito yung Snow White nyo. 120 ma'am. 120. Talagang hindi na kayo maghahanap ng ng mga pot. Talagang pang display na lang. Dito muna tayo sa taas. Kuya, itong mga adansoni nyo. Yung malaki ma'am, 250, yung 200, 150. Ah, okay. Ito, may 150, may 100. Yung pinakamalaki, ang 250. Ayan po, super last na, oh. Samantalang dati, ang 250, 2 dahon lang. Oh, yan ma'am. Malaki na ako. Ngayon, super last na. Ang dami na nilang ikakato. Adansoni. Ito po. Ito ma'am, 25 lang. Kasama ba yung pasuja? Ay, hindi. Ay, ma'am, ito ma'am. Ganyan yan. Aba, hindi kasama yung hanging pots nila, oh. Kasi para para dagdag attraction sa mga mamimili. 25 lang po, ayan. Ito po, 25, yung kanilang firm. Pero magkano yung hanging pots nyo? Ito. 45 ma'am yung hangin. Nakakatuwa naman yung nilagay nyo na kasi yung mga plants nyo po. Ready talaga pang no? Pantanim na lang eh. Ito po magkano? Bigonia. Nasa 80. 80. Oh, mura na rin. Kasi last naman siya di ba? Pati po ba to sa kabila? Yan, iba-iba po. Magkano po ito?
150 ma'am. 150, aba. Maganda pa rin. Para Di pa rin lugi, oo, di ba? Kasi parang rare to, tas 150. So, yung inyong mga orchids. pinakyaw na kahapon. Nakiki lang yan, ma'am. Ah, kaya pala. Pinakyaw na yan kahapon. 180 lang ang kanilang mga orchids dito. Ang ganda naman kasi ng mga, yung mga pag-decorate kasi ng mga plants nyo ate, ano eh. Ang gaganda eh. Kala mo social eh. Diba? Eh dito po magkano? Ang 280 ma'am yan. 280. Pero guys, ang dami nyo naman pong ipopropagate. Ayan. Ano na yun, buo naman, malaki na yun. Diba? Eh dito po, Ang sunrise. ito ang sunrise. Kaya nagulat ako sunrise. Ano po yung popcorn pala ma'am yun? Ay, oo, popcorn. Popcorn, Ito talaga si sunrise. Magkano po? 35 din ma'am. Ayan guys, oh, pang landscaping. 35 lang. 35. Sa amin yan, 100 man nilagay sa Oo nga. Di mura to. Ilog Pasig, no? Oo. Ganun nila didevelop nila. Ang ganda. Ba, may nakita ko dito. Ito po si banana. Magkano? Sir, 600 ma'am yan. Oy, 600. Ah, baka gusto po ninyo. Bili na po kayo. Ang laki na po ng kanyang cut. Yan, 600 lang. Marami na anak mo. Marami ng anak-anak. Aba, pag nakita to, 600. 800. 8 ang ano. Ano ba talaga totoo, kuya? 8 ang puno. 8 ang puno. Oo, 8 ang puno, pero ang presyo, 600. Ayan. 100 ang isa. Ito po dito, yung pink nyo pong ano, super lush na. Kaya mura kasi kayo nagtatanim, kuya, no? 150 ma'am yan. Oh, 150 ah. Ang dami nang ipopropagate. Nabubulol tuloy ako. Daming puno. Ayan oh. 150 lang. Mukha atang naka-jackpot ako sa presyo nyo, kuya, no? Baka mapakin nyo ma'am. Ang dami kong plants. Ito po yung Friday nyo. Nakapat na. Ang ganda pa eh, no? Ayan, 150 ma'am yan. Oh, 150 ang Friday. Kasi nga, may pat na po. Kuya, ano bang plants to? Sarasa? Sarasa. Ayun po talaga si Sarasa? Iba ma'am yung sarasang ano. Sarasang, yung sarang yan yung benggit naman ano sa ma'am. benggit. Ay, kaya Ito yung pala. sarasang pambakot. Oo, kasi mayroon ako nun eh. 50 pesos. Ito si Sarasa galing Benguet. Tira namin. Yan pala, 50 pesos lang. Ang ganda, no? Kuya, pan landscaping din to? Kaya pala. Ilan niya yung kumuha kahapon. Dito po si Walichi. Iwalis di ma'am. Yes. Ang daming bonus, oh. 160 ma'am, 160. O, 160 guys. Ang kakapal na po. Ikot-ikot tayo. Kuya, pwede bang umikot? Pag mga ganito presyuhan, kuya, magkano? 300. Pero mas mababa. 250 ma'am. 250. Ayan. Sa bayayamanin pa ko. Totoo. Ang ganda ng paso nyo, no? Yayamanin, guys. Punta kayo dito. Hindi kayo mahihirapan sa paso. Yayamanin. Ito po, si Green Shield. Green Sea ma'am, 200 ma'am. 200. Aba, mura na si Green Shield. Kasi nabili ko 400 ata yun noon. Mura naman. Mura na. Ito po mga bigonya. Ano lang yan ma'am? 40 lang. O, 40 pesos. Matataas na po. Ito po si Calathea. Hati-hati niya kasi. Ah, bagong propagation ni Bagong Kuya. ano, kaya hindi ko masyado. Ayan guys, mga bagong. Kailangan ko yan, nasa ICU pa yan. Ah, ito mga nasa ICU pa. Pero magkano ang bintahan nyo pag nakaganyan na? Pag yung mga nasa 120 hanggang 150. Oh, 120 to 150. Pero, nakapat na. Okay na yan. Pag 100 yung ano. Ah, ito si Lemon Line. Okay na po ito. Ma'am, kasi bago lang. Ang ganda naman. Ang ganda ng, wala pang trailing yan eh. Wala pang Diba? ito. Ganda. Ito po, si Pakpaklawin. Baka gusto nyo Pakpaklawin. Super laki. Ayan, 3,000 naman. Yan, 3,000 daw po. Kuya, pwede bang umikot-ikot dito? Ang laki no, 3,000. Aba, may mga succulents pala sila. Kuya, magkano si succulents mo? Lang yan ma'am. Magkano? 25 to 30. Ah, para pala tayo nasa Divisoria. Pati cactus doon din ma'am. Ang ganda, ang gaganda. Naku, sayang lang di ako mabuhayan ito eh. Kasi Pero, masela ng oo, pero meron din hindi. yung mga Hindi mahilig yan, ma'am, nito. mga once a week. 50 lang naman.
O ito guys, pinakita talaga sa akin ni Kuya. Pitonia, 50 pesos lang po. 'Di ba? Ang kakapal na. Meron akong ganito, Kuya. Sabi ko sa iyo, dami ko ring alaman. 'Di ba? Ang ganda naman, 25 pesos lang. Abay, punta na po kayo dito. Ayan ang mga, pati po ba sa baba? Ay, ano yan, ma'am? Pang previous ko yan. Ay, ayun ang maganda. Yan guys ha. Pag may pumunta kayo dito, marami kayong nakuha. Ang previous ko, yung mga ano, Ang previous nila, ito. Ayun ang pinakamasarap sa lahat. Yung may mga bonus. saka money plant. O, di ba? Pati money plant, may bonus. Ayan, ang gaganda. Ito, sa firm na ganito ate, magkano? Mukhang budget meal. 35. Kasi meron ako ganito na bili makapal. Pero ubod naman ang kapal. Kapat. Oo. Hiniwalay-walay kasi nila yan eh. O, tama lang para ang tao, mayroong mabiling budget meal. 35 pesos. O, dito po ate, yung wala sa paso. Meron yung 100 mo. Ito 100 lang. Ay, wow. Ano po ang variety nito? Pink lipstick yata yan, ma'am. Hindi. Hindi, teka, hindi ko alam yung... Ito, tindera yan ah. Ito, tindera niya, pink lipstick daw yan oh. Joke lang. Pero hindi ang mahalaga. Red Siam. Red Siam to. Hindi po, maganda yung pampagood vibes lang. At least, ang mahalaga, 100 lang, di ba ate? O, yan o. Malay nyo, pag pumunta kayo rito, maraming kinuha, marami panlambing yan. Ako, malamang. Marami. O, yan ah. Narinig mo yan. Bars, coral. Wow, magkano po yung ganyan? 50 lang yan, ma'am. 50 pesos. Yung kahapon marami. Ang mura naman. Pag pumupunta rito yung tao, talagang maraming napapabili, Oo, no? napapabili. Kasi gusto nila Mura yung kasi. hindi pangkaraniwan. Di ba? Ano uli ang name yun, ate? Dwarfs coral. Dwarf's Coral. Hindi yan masela, ma'am. Pwede yan sa inyo. Sa initan talaga siya? Pwede Ah, okay. Kailangan pinapasok namin kasi inaayos ko bang Opo. mapapaksakan. Ito yung mga friends ni ate. Aba. O yan guys, ang laki ng kamatis. 50 pesos. Pero unahan ko na po kayo. Abusin ko na. Ayan o. Nakahanging pat. Sige ate, kunin ko na po yan. Libre na sa kamatis. Tag 50 pesos. Correct ko lang guys ha. Yung pat hindi kasama. Sinabit lang nila. Baka mawawmali ang viewers. Yan po talaga. Nakatali. Nakatali. Opo. Nakatali. Ang ganda. Naitapon nga, pansinin. Kasi may may bunga na kaya 50. Pero pag walang bunga ate, magkano? Lahat ma'am yan, may bunga eh. Ay, lahat pala may bunga. Kaya naman pala. Kasi pag nabili ako dito sa silang, walang bunga, 20, 25, ganun po. Ito guys, meron tayong bagong tuklas na garden. Ito yung mga tinitinda nilang mga plants. Ayan, di ba ang gaganda? Dito naman sa kabila, meron silang mga tindang mga pot. Medyo lumibo tayo ng konti kung gaano kagaganda yung kanilang mga halaman dito. At talagang mura, swak sa budget. Mamaya medyo busy pa yung ating tindera. Ay, ito na pala si ate, naghahakot eh. ng kamatis. Wow! Lago ma'am yan. Sulit talaga. Ang sisis ngayon guys, 300, nakapat na po. Yan, no? O, diba? Ang lago pa. O naman. Eh, dito po, sa tineti nyo, cover 3. Ma'am, 1-1 ma'am. 1-1. Pero ang 1-1 naman nila guys, mataas po. Mataas Ayan. na ma'am. Yan po, kung gaano kataas. Aba, si Papua. Kuya, magkano to dito? Ma'am, yan, 350 ma'am yan. 350. Talaga ha, mura. Sa totoo lang, ang ganda pa ng pot, ang taas. Mababa ma'am ang kuha, kaya medyo mababa rin ang presyo. Hindi naman kami naupa, kaya. Pero,
Tsaka siyempre, Ito yung ano. dito ma'am, sa totoo lang, pag pinasok kami, ang laki na ano niya. Ayun, kapag Kailangan talagang... nila mahal dito Kailangan kasi mahal. nakita nila. Kasi ang ganda kasi, mukhang sosyal eh. Ma'am, 20, 30 lang sa amin, ayos na sa amin. Yung front nyo kasi ng garden nyo, ang sosyal. Tapos yung gate na. Wala nga resort eh. Akaw nga eh. Inaayos pa namin lahat. Ay, siya nga pala, sila po yung may-ari. Hello po. Kaway-kaway tayo dyan. Kuya, ano ba pangalan ng garden nyo? James Garden. James Garden. Ah, 300. Yan laki. Ayun, nakakatuwa si Kuya. Natutuwa siya sa plants niya. Ito guys, ang lemon lime nila, 300 lang din po. Ayan, ang taas pa. O, di ba? Samantalang dati, tagda 2,000 to, 1,500, di ba? Eh, ngayon, ang presyo nito, mga 800, mga ganyan. Pero kay Kuya, 300. Ano, bababain pa natin, Kuya? Joke lang. Medyo mababa lang. O, mababa na po yung kuha nila talaga. Eh, ay, ang bigay po nila, talagang mababa na po yan sa 300. Ay, yan, binubuhat-buhat pa ni Kuya. Pwede pang barbell yan. Eh, dito, Kuya, magkano po? Yan, 200 man yun. O, 200 na to. Ito si, Ano yun? pine tree. Pine tree na. Cypress? O, yun, si cypress. Ito, guys, si cypress. 200. Aba, budget meal siya. Kasi kung makikita mo sa iba, medyo mas mataas kasi mataas na rin naman kasi yung height nun, kaya medyo mataas din ang presyo. O dito na lang po tayo sa ano, sa Forever Rich. Magkano po dito? 40 lang yan ma'am. Oh, 40 pesos? Wow. Talagang mura, sulit for average, 40 pesos. Yan, dati namin ma'am, ano lang ngayon yan. Yung ano, naubos na rin. Talaga? Pero ate, meron kayo ditong ano, Facebook page. Oh, Ah, wow. Mamaya, meron po sila guys. Ayan po. Invite po muna kayo ate. Pwede po sino sa inyo dalawa mag-i-invite. Invite ko po kayo sa aming James Garden, dito po sa Lukdo, Munting Ilog. Ayan. Ano po James Garden? May Facebook page po sila guys. Bigay po namin mamaya yung kanilang contact number. Ay, namangha ako sa mura ng halaman nila. Ang tataas. Napakamura. Medyo. Dito po, magkano po yung mga syngonium nyo? Paul, yung singgonia magkano? Yung mga ganito, kuya. 300, pero ang kakapal na rin po, no? Ang ganda na, oh. Sa 40 pesos. Wow naman. Meron kaming walang Pag walang mga ganito, parehas din ma'am. 40 pesos din. Aba, edi kunin nyo na yung merong ganitong bulaklak. Ang dami, sa lipat, panganipat. 150 lang yung 150. Ang kapal, ang lalaki, no? Tonya. Meron akong ganito. Bakit ang liit pa niya? Meron kami maliit din. Ito ba talaga nung klaseng pitonya to? Ito ba yung malaki talaga? Giant to? Kaya pala. Ito po yung mga plants nila dito sa gitna. Ayan. Ate, yung mga kaloteyan yung ganito. Rattlesnake. Siya, oo. Iba ba mang presyo? Ito, 700. Ang Yun, kakapal ma'am. naman kasi. Oo, makakapal yan talaga, ma'am. Rattlesnake, ang dami nang ipupropagate, guys. Ito po, si kaloteya. Kakaiba yung kaloteya nila. Kaliteya mo, Paul. Ang gaganda. Kakaiba yung mga plants din nila Ay, dito. moonlight yan, 300. Moonlight. Moonlight to. Parang moonlight kalateya, no? Oh, yan medyo mahalang ko nito yung sa ano. Yung marami na. Marami yan, nasa 1.3 mamang ano. At least kayo parang may budget meal kayo. Ito guys, oh, yan. Kasi 300 lang, pakialaman na natin. Dito po, magkano sa inyo ito? Ito. Ano ba ito? Yung mga philodendron varieties. ano lang yan, ma'am? Green Dragon. Green Dragon. 450. Oh, 450. Oy, ang ganda, ang laki-laki na ng lalagyanan. Ayan, may mga pangalan, kaya pala na yumuko si Kuya. Green Dragon. O, minsan ako nagkakamali rin sa mga ID. Ito po. Okay lang po yan. Ayan. Ito po, pag mga ganito po, pare-pareho ang presyo o medyo mababa. Ayan po, 3 dahon.
Ah, 400 yan. 400. Ito po, Yan, 450. Ito guys, muntik na namin makalimutan, si Ruby. Si Ruby, 500. Ang ganda naman kasi talaga. Ang susosyal ng mga paso. Wala akong masabi. Ay natin, i-demo muna yung mga kakaibang plants mo. Ito po, microcarpa. Sa online yan, napakamahal. Pero dito, 350 lang sa amin. Wow. Yan, 350. Ito, 700 siya. Malaki. Microcarpa. Microcarpa. Ayan, ang ID niya. Bonsai yan ang bonsai. O, bonsai. Naku po, yung mga Imported yan, mahilig sa imported. bonsai. Sige ate, i-demo pa yung mga ibang plants mo, te. Ito ang tawag dito. Pipiromia rin yan. Ito, ma'am, 200 lang to. Uy, talaga? 200 lang? Din sa amin yan. Mabili yan. Isang Talaga? silver, tsaka isang red. Wow, ang mura naman talaga. 200. Yan. Ayan guys. Makapal yung 200 nila. Lagi Si Ruso po. Ito yan, ma'am. Ano lang yan? 100 lang yan. Oh, 100 lang. Ba, ang galing naman. Pwede po bang umikot-ikot? Ang gaganda ng mga plants nila dito. Ipakita na natin ate. Yung kagandahan at mura ng mga halaman nyo. Ito po magkano? 1-2 yan, ma'am. 1, 2. Ito po si... Prince Orange. Yun. Kaya naman, kasi talagang bongga naman. Ang lalaki na. Kaya iba mas wakan. Diba? Ayan. Dito muna tayo sa ibaba. Ito po si Antorium. Magkano po sa inyo? 150 ma'am. O, 150 lang. Pili na lang po ng mas maliit, mas malaki. Dito po si Black Velvet. May 350 ma'am, may 300. Aba, may 350, may 300. Ang daming dahon, no? Yung 350, may 250. Ayan, para hindi kayo at least, talagang stable na. Tsaka talagang mura, ha? Kasi sa iba, kung ganun, dalawang, di ba? Dalawang dahon. Hindi na natin sabihin ng presyo. Ang mahalaga, kala kuya, swak sa budget, napakamura. Ito yung mga begonia nila. Magkano presyohan ito, ate? Ganun pa rin? Yes ma'am, ganun pa rin. Ang liit, no? Yan, maliit lang yan, ma'am. Pag maliit, magkano? Pero super lush. Parang nahihirapan sila magpresyo. Magkano yung ganda natin? Ayan. Magkano yan, kuya? 75. Oh, 75 aba, guys. Napakamura talaga. Ito yung ano. Mga ilang ano lang sila. Naku po, parang paunahan na kayo kung sino mauna sa 75. Yan, oh. Lagi ubos yan. 3 seedling bag. Dito po si Bergens nyo magkano? Oh, 350 ma'am. Oh, 350. Wow Variegated naman. naman. Variegated? Para Thailand ma'am. Ah, kaya. Pero mura sa 350, no? Thailand variety. Yan, guys. Kaya pala ang ganda ng pagka, ano, ng foliage niya, no? Variegation. Yung iba yung malalapat ang dahon yan. Oo. Ito po Thailand. Ayan. 350 lang. Dito po sa Adansonin yung ubod ng lash. May 250 ma'am, may 300. Ayan, may 250, may 300. Kuya, pareho ba ito sa kabila? Thailand ma'am. Parang iba, di ba? Malaki yung tama nito. Thailand ma'am yan, yung sa atin. Ah, yung sa kabila. O, yung kanina, guys, Thailand daw yun. Ito, Sa atin ma'am. sa ating variety to. Yung kaya minsan mapapansin mo kasi sa dahon. Ito Ito, po, ma'am, si 150. Enjoy. Wow. 150 na. Talagang mai-enjoy kayo. Ubos na to siya. Hindi ko alam na isa ba. Ito po yung bacularis nyong haba. Oo. Magkano po yung ganyan? 275 yan. Magkano? 275. 275. Kasi ang kapal naman po eh. Pwede pa baka makalimutan natin to si... Sino ba to? Si Marian. Moonlight. Tropical Marian. O, tignan mo. Yung vlogger nalilito sa pangalan. Pati yung tinder. Malaki naman ito, 250. O, diba? Opo. Malaki na rin naman po talaga. Ikot-ikot na lang po tayo. Ah, ito. Makakaligtaan pa natin. Ang gaganda ng kanilang Watermelon. watermelon. Magkano 150 ma'am kuya? yan. 150 lang? Ba? Ayos ah. Nauubos na po. Ubusin ko na. Yung bambino nyo po. Yung bambino. Fiddle leaf. Happy the lip. 300 lang. Wow, 300. Pero mataas po. Ang gaganda ng mga dahon. Ikot po tayo, ikot. Ito, 200. Ano, Wow. money
Ito mga pampaswerte, lucky plants to. Ito po yung ganito nyo, Black Prince. 500 ma'am. 500. Pero napakataas naman po. At ang sosyal ng mga pot nila, guys. Gaganda. Magkano? 300 ma'am yun. Oh, yan. Ano na yung tiniki naman? Tineki ha. Siyempre, alam mo naman sa tineki. Oh. Pero may budget meal sila. Pag yung pack naman 300 din ma'am. Compacta 300 din. Ang gaganda. Ito po, magkano sa inyo? May 300 ma'am, may 350, may 200. Oh, ayan. May 200, may 350, may 300. Ah, ito po. 200 ma'am. 200. Si Alocasia. Ang ganda. 200. Dito po, magkano sa inyo? 100 lang ma'am. 100 lang. Ito, kuya. Malamang maraming bibili ng pot mo. Magaganda. Pag ganyan ang style ng pot, magkano po yan? Hinahanap pa ni kuya yung presyo. Ayun, mahalaga may 45. May 20 lang kami. Oh, may 33. May 20. Sa 60, Oh, pag ganyan 60, magaganda pala. 80, Oh, may 80 pesos guys. May 65. Ayan. Pag ganito kalaki, magkano? 80. Oh, tignan mo. Ito po yung ganito nyo. Ganito mo. Oo. Ganito mahaba man to. Pwedeng taniman ng pechay. Magkano 150 po? ma'am. 150 lang, guys. Ayan. Tapos, ang ipa nila dito, isang sako, 70. Yun ang binili ko. Yung ganito po, magkano sa inyo? Yan, Si 220 Pes Lily ma'am. Barig. Ah, 220. Pwede naman yan. May pasuna. Ayan o, di ba? 220. Aba, si Albo. Si Aldo ma'am. Magkano si Albo dito, ate? 350 ma'am. Uy, 350 lang? Talaga? Yung mga dating tag 1.5, no? Hindi, ano na lang. Uy, meron pala tong Ngayon, 350 na lang, oh. May bonus pa. possible pa. Ayan, 350. Samantalang dati, tag 1.5. Kaya lagi ako naghahanap ng budget meal niyan, 150. 180. Oh, ngayon, nako, ang lalaki na. Oh, yan guys, oh. Ito po, magkano si Humalomi na nyo? Ano yan, ma'am? 500. Pero rin kasi ito eh. Di ba? Buo na ma'am. Sayang yung ganito ko, nasira ng ayun nga sinasabi ko, nasira ng bulate. Ayun ganyan sa inyo. Oo, naninilaw siya. Minsan pansinin niyo yung plants, Baka nga di ito, ba? no? Baka nga, meron na Oo. doon. Nanilaw siya na kinakain ng bulate sa ilalim. Ay, gano'n. Oo. Pero ito guys, 500 pero super kapal. Ito po, Ano lang ma'am? 200 lang. 200 lang. Siyempre, mga ganitong plants, napakarami. Pero super last ha. Grabe. Ayan yung mga plants nila kuya dito. Hindi ko nakulutin sa mga presyuhan. Ito, ano plants to ate? Si Orlando. Ang dami ni Orlandong variety. Magkano pa ganyang kakapal? 300 lang ma'am. Uy, talaga. Ganito na talaga kamura ang plants ngayon. Basta hindi nga ako na. Amahala. Talagang Oo. paano na ngayon pamurahan? Kadami na. Sa dami na nagtinda. Yung ivy nyo po sa kabila. Ay, Kaya 200 ma'am. uy, talaga? 200. Ayan guys, 200. Dalawa na lang. Paunahan na lang po kayo. Ito, German. Kaya pala iba yung niya, no? Yung puti, English. 200 lang guys. Saka makakakita ang sosyal ng halaman yung pala tag 200 lang. Ito po yung silom niya magkano? Ang tataas. 200 ma'am. Uy, 200. Pero napakatataas na po. Salamat kay La Kuya sa pangungulit ko. O ito guys, yung money tree nila dito, 15 pesos. Itong mga rose nyo, magkano? 100 ma'am. Yung ano talaga niya ma'am. Benta namin 100, 120 yung medyo makapal. O tignan mo, 100, 120, yung mga makakapal na. Ayan po. Ito si Carnation. Tama ba yung ID niyan? Pero ang mahalaga, tagwa 100 lang.
Tapos yung mga bugambilya nyo, kuya, magkano? Yung malaki po namin eh, ano, nasa 400. Yung malaki namin. 400 pinakamahal namin. O ito guys, matutuwa kayo. Ang kapal, 400. Tapos, 400. Pero ang kakapal, ang tataas na. Kuya, pag mga ganyang maliliit, 180 ma'am. 180. 180. Ang kakapal na po niyan. Tapos yung kanilang mga Amazonica dito sa labas, 80 pesos. Mga Yan. siniselo. Fish lily, 80, 50. Fish lily, oy, variegated. Wow, variegated fish lily, 50 pesos. Apat na lang na, ano, paunahan na. Eh, kuya, magkano yung mga ganito? Ang selosa, Oh, 25 lang. 20. O, tignan mo, no? O, yung banana stripe, pag maliit, Lang ma'am. 200. Ito po, Kalapsoy. kalanchoy. 20 lang yan. Uy, may ano na, bulaklak ha. 70. Magkano lupa nyo? 50. Oh, 50 guys. Saan pa? Ayan, bili na po kayo paunahan. Snake plant na. Oh, naku, makakalimutan. Ang ganda ng snake plant nila dito guys. Ayan, sell. May pato pa. Yung 80 pesos nilang snake plant, merong pot white pa. Ang ganda. Shoutout po tayo sa ating mga dating kaibigan at bagong kaibigan. Shoutout po kina Uncle Nick, Geraldine, Relax Life, Mabilidad Vlogs, The Twin Channel, Pinoy in the Ricks USA, Nino Lee, GM Mix Vlog, Runway Way USA. Shoutout din po kina Aldo Ray Diaz, Claudia Remilla, Sally Torque Waiter, Meli Ambong, Gina Chueco, hindi ko masyadong ma-pronounce, Glenn Nature Lover. Marami pong salamat sa inyong lahat.